Hello everyone. Welcome to my channel. Ang video na ito ay kung paano mag-register ng unlimited sa YouTube, Facebook, TikTok, at Instagram. Una, buksan ang GigaLife application. Pindutin ang Don't Miss Out. Pindutin ang Unli Giga Video 299. Sa Unli Giga Video 299 na may Unli Video Everyday. For YouTube and DATV. Giga Play. I Want TFC. Signal Play. Plus 4GB shareable. For 30 days. At may 14.95 giga points. Pindutin ang subscribe. Bumawas na sa atin load balance ang 299. Sunod naman ang Unli Giga Stories 299 na may Unli Stories everyday for TikTok, IG, Facebook, Twitter, plus 4GB shareable for 30 days. Plus 14.95 giga points. Pindutin ang subscribe. Bumawas na rin ang 299. So bali 578 lang ang atin na gastos, pero may bumalik pa na 29.90 points. Ngayon tingnan natin ang ating subscription details. Meron na unlimited video everyday. At unlimited stories every day. At 9 na gigabyte for 30 days. Dahil naka-unlimited video ka na, pwede ka na mag-share sa family mo sa loob ng bahay gamit ang hotspot. Hanggang dito na lang. Maraming salamat.